Action Line. Mabilis at agarang tugon sa mga karaingan, aksyong mangingibabaw, ang tama at katwiran, serbisyo publikong maaasahan sa DZAR. Action Line. Thank God it's Friday. Biyernes po ngayon mga kapartner, ikatatlo sa buwan ng Agosto taong 2018. Kamusta ang inyong morning? Kamusta ang inyong gising? Sa lahat po ng mga kababayan natin buong Metro Manila na nakaranas ng mga pag-ulan na kanina. Dahil po yan sa tinatawag na localized thunderstorm. Sinasabi po dito sa kanina, mga 5:45 naglabas po ng advisory itong Pag-asa. Tungkol po sa posibleng sama ng panahon na makakaapekto po dito po particular sa Metro Manila. Pero mamaya makikipag-ugnayan tayo mula sa Pag-asa kung ano na ang magiging lagay ng panahon particular dito sa Metro Manila na kanina ay binuhusan po ng maraming ulan. Nasabi po ng Pag-asa na dahil pa rin po sa habagat na pinaigting ng namataang low pressure area ang dahilan po ng naturang yung mga umiiral na weather disturbance po dito sa ating bansa, particular po dito po sa Metro Manila. Mamaya meron po tayong makakapanayan live dito po sa ating studio mga kapartner. Mula naman po ito sa Aboitiz. Anong kanilang mga programa? Speaking of panahon yung ating napag-usapan kanina lamang. Mag-uusap po tayo tungkol sa panahon. Gaano kahalaga ito? Ano yung mga... Kasi sila po ay nasa weather solutions. No? Makakatulong po sa atin ito para at least mabigyan ng gabay, no, ang bawat isa sa atin tungkol po sa panahon. Mamaya, live po yan mga kapartner dito po sa ating studio. Oras po natin 9:20 na po ng umaga. Magbabalik po ang Action Line. Philippine Standard Time, 9:23 na po ng umaga. Oy, sabi naman ni Robbie De La Peña dito sa ating Facebook post, grabe din daw yung baha dyan sa may Mandaluyong. Clear skies daw sa Quezon City, Mother Ignacia. Humupa na rin yung baha dyan po sa bahagi ng Mother Ignacia, sabi ni Robbie De La Peña. Ayan. Good morning din kay Raquel Marasigan Cruz. Ayan, nanonood, nakikinig sa pamamagitan ng ating Facebook Live. At nasa studio pa natin ngayon mga kapartners, ang Vice President and General Manager po ng Weather Solutions ng Aboitiz. No? At kasama rin niya yung Media Relations Manager ng Aboitiz Equity Ventures. Nasa studio natin ngayon si Ginoong Jojo Marasigan. Ginoong Jojo, good morning. Good morning, Admar. Thanks for batiin mo na natin yung ating mga suking tagapakinig ngayon. Binabati ko po yung mga kasamahan ko sa Weather Solutions. I think they're out on the field right now and my office mates in Aboitiz. So, good morning. Okay. Para sa hindi nakakaalam, kasi ang alam lang talaga or may maraming alam tungkol dito sa pagbibigay ng forecast sa ating bansa, itong sikat na Pag-asa ng Department of Science and Technology. Ano naman itong Weather Solutions? Okay. So, I think bago ko explain yung Weather Solutions, medyo magbabacktrack ako a little bit about Aboitiz. So, siguro the first point I want to make is si Aboitiz is isa sa mga biggest companies in the Philippines in terms of CSR. So, si Aboitiz spends about, I think, almost $1 billion every year for CSR projects. Now, one of the CSR projects that they did actually was Weather Philippines Foundation. Si Weather Philippines, ang ginawa niya 6 years ago was actually to roll out around 800 weather stations around the Philippines. Okay. Ang gusto lang ng Aboitiz was after Pepeng and Nandoy, medyo hindi na tayo sa reaction, sa prevention tayo ng what happened to Pepeng and Nandoy. So, after 6 years na nag-operate si Weather Philippines, there's a need to actually improve yung data infrastructure ni Weather Philippines. Kaya nagkaroon ng Weather Solutions. No? So, ang mandate ni Weather Solutions is actually to monetize, no? Ilagay sa iba't ibang applications yung natutunan ni Weather Philippines Foundation for 6 years. No? So, it is a social enterprise.
all of its revenues actually would still be contributed to the foundation. But ang number one objective niya really is tulungan yung different sectors of the society to be, ang tawag namin doon, weather wiser. No? So, to be mindful of the weather and use it for their everyday lives. No? So that's more the kayo mandate. sa pagbibigay ng weather information, disaster risk reduction. Yes. Kasi alam natin na parang dati, parang medyo tinitake for granted lang natin yung alam natin na may mga bagyo yung Pilipinas. Pero nung mga pumasok na yung mga malalakas na bagyo, parang doon lang tayo, 'di ba? Unti-unti nating natututunan, no? In fact, mas nauna atang natuto yung taga Batanes, 'di ba? Kasi nga naka-adapt agad sila ng Yes. mga pinabuti nila yung mga bahay nila. Kahit na lagi halos taon-taon sila, no? Dose-dose ng bagyo yung dumadaan sa kanila, pero bihira kang makarinig ng mga casualties, yung mga damage kasi nga usual na sa kanila yung bagyo, napaghahandaan talaga nila. So Tama po. medyo meron pa rin mga lugar dito sa ating bansa na parang hindi pa masyadong binibigyan ng pansin. Parang gusto nilang maging wake up call yung mismong kalamidad na yung magigising sa kanila. Tama po yun. In fact, yun po yung isa sa mga advocacies ng weather solutions. No? Na dapat po, we consider weather every day. Ano? And yun pong na-mention nyo kanina na sometimes you take it for granted. Siguro an example po a few months ago, nasa Japan kami. Paglabas namin ng hotel, binigyan kami ng payong. Ang sabi, uulan po mamayang 3:00 ng hapon. Okay. And ganun po sila ka aware, ano? And I think it's one of our objectives. Sana po to a certain degree ang mga Pinoy maging weather aware din. Okay. Itong technology na ginagamit natin, sino-sino ba yung parang tina-target nyo or ano ba yung trabaho ng weather solutions maliban dito sa pagbibigay? Sino yung parang mga clients ninyo or Okay. bibigyan nyo ng serbisyo po? Sige po, I'll talk about the resources. So, ang resources po natin, we have access to different weather models. So, Okay. alam po natin kung may bagyo 5 days out. No, alam po natin kung ano po yung track ng bagyo, gaano kalakas ang hangin at saka gaano kalakas ang ulan. No? So, we've been doing this for 6 years. But more than that, we have 800 stations. No, ang ibig po sabihin ng 800 stations, we can provide localized weather. So, for example, in Metro Manila, we have 53 weather stations. So, at any given Sarili nyo po yan? Opo. Okay. Opo. So, at any given time, pwede po namin sabihin, katulad po this morning, umulan, pwede po namin i-pinpoint saan pong part ng Metro Manila pinakamalakas yung ulan. So, Okay. yun po yung, I think, niche that we provide, which is localized weather. Sa ngayon po, very interesting po yung mga partners namin. Ano? Ang isa po sa mga very interesting partner namin is Red Cross. Ano? And si Okay. Red Cross, when Sila they... yung isa sa mga pangunahin na nagbibigay Yes. ng tulong, no, epekto ng bagyo, habagat ng mga pag-ulan, isa yung Red Cross sa mga kasi kaya dahil ito yung reason siguro kung bakit kinuha rin nila kayo para alam na nila kung ano ang kanilang gagawin. Tama po. Ito po ay isang model na gusto nilang pag-aralan that they've done in other countries. Na very interesting po in my opinion. So ang gusto po lang nilang kunin sa amin is yung wind strength, yung typhoon track and rain strength. No? So meron po silang data per province kung gaano po kadami yung, let's say, houses made of light materials. And therefore, kung sinabi namin na may bagyong parating na 60 kilometers per hour, alam po nila kung ilang bahay ang affected. Pag sinabi po namin na there would be 80 millimeters of rain, alam din po nila kung ilang households yung affected. So, ang nangyayari po ay 3 days bago dumating yung bagyo, ready po sila with their resources based from the information na binibigay po namin sa kanila. So, very interesting po yung partnership namin with Red Cross. Dito naman sa mga kasi may mga usapin kasi itong pagkakansela ng mga klase, may nagsasabi na ibalik na lang sa DepEd para masabi agad nila yung pero sabi naman ng DepEd, di namin pwede kasi wala kaming technology na maka-detect, makakuha ng information kung uulan ba, malakas ba yung ulan. So, binibigyan nila sa LGU yung desisyon, no? Meron ba kayong mga partners din na LGU or pwede ba rin ba kayong makipag-ugnayan sa DepEd para at least meron din sila na mga information na kailangan para matulungan yung mga kabataan kasi kagaya kanina meron tayong mga stranded na mga kabataan, hindi nila alam, hindi pa nagkakansela ng pasok pero lagpas tuhod. Sinasabi pa nga marami nga sa social media parang lagpas sa lagpas sa tao na yung mga baha.
Well, actually, right now, partner po tayo ng DepEd. Through the foundation, ang ginagawa po ng sustainability managers natin, umiikot po tayo sa different DepEd regions para po i-train yung mga teachers and actually have them create a curriculum para turuan po yung mga estudyante to be weather aware. Aside from that, nagtitrain din po tayo ng mga disaster managers. Okay. So we're in touch with different government agencies naman po. Yun nga yung nasabi mo kanina, no, yung parang mas yung niche ninyo is yung parang expertise ninyo mas nakaka-predict kayo sa mga localized na mga sama ng panahon. So, ano yung kaibahan ng ano naman, yung pag-asa, ng technology ng pag-asa ng sa inyo? Mas maganda ba yung sa weather solutions compare natin sa pag-asa? Siguro po hindi naman mas maganda, magkaiba po. Okay, Siguro it's magkaiba. not it's different, no. So we in terms of forecasting po, we are looking at the same models. So Okay. we probably have the same information, no. Mm-mm. In terms of radar, wala po kaming radar. So si Pag-asa po talaga yung nakaka-predict ng thunderstorm kasi if you have the satellite feed, sabihin niya na uulan 3 days out, no? Pagka there are 3 ways to monitor weather. So satellite, radar, and the weather station. So yung satellite sabihin niya uulan 3 days from now. Yung radar sabihin niya uulan 3 hours from now. Okay? And then yung weather station sabihin niya umulan na because it's a monitor, no. So wala po kami ng radar and Pag-asa is the best agency to do that, no. But in terms of forecasting typhoons, doon po kami nagiging helpful doon sa mga stakeholders po namin. Yun pong localized weather through our weather stations na nakalatag po sa buong Pilipinas. So through our weather station, nabibigyan po namin ng information yung different LGUs and disaster managers na ganito na po kalakas yung ulan and therefore you have to execute your evacuation plans if necessary. May tanong dito si Melissa De Castro. Hi po, good PM, good AM. Meron po bang downloadable apps niyan for Androids or iOS, Sir Jojo? Yes, meron po. Ang punta po kayo sa Apple Store or sa Google Play Store. Ang type niyo po yung Weather Philippines, Okay. one word. At meron po kaming app doon na localized din po yung information na ibibigay sa inyo. So, for example, you are now in Marikina. Meron po siguro kaming mga, I'm not sure, but 4 or 5 weather stations in Marikina. Makikita niyo po yung actual reading at nakalagay po doon kung nasaan yung weather station. Okay. Sa mga tanong ng ating mga kababayan, kasi minsan hindi nila masyadong naiintindihan naman yung mga forecast. Opo. Kasi nga minsan English, Opo. minsan meron pa sila yung mga term na medyo mahirap, Mahirap niya. no? Ang alam lang nila may bagyo, may ulan, tsaka may hangin May yan. hangin, Oo, yes. pero yung mga term na gaano kalakas, medyo tulad ng nagdaang bagyong Yolanda, yung daluyong o yung anong sa English na ginagamit nila, Storm surge. storm surge. Storm surge. Yung iba, sabi pa nga nung ibang mga lokal doon na kung gumamit sila ng tidal wave, parang mas maintindihan pa namin yung itsura kasi doon sila sa itsura ng Tama po. doon sila nakabase. Paano po sa inyo po yung sa using your technology or yung pagpe-present nyo po sa weather, mas madali bang maintindihan ng ating mga kababayan? Okay. Una po, yung pong ganyan pong challenge is not unique to the Philippines. Ano? Ganyan din po yung challenge dun sa ibang countries na sometimes talaga pong hindi maintindihan yung terminologies for meteorology. Ano? But going back to your question, we have different channels po. One would be the app that you can download. As much as possible, user-friendly po yung app na yun. So we use color codes and ina-advise po namin very comprehensive po yung explanation namin, very layman. Pangalawa po, meron po kaming website. Pwede nyo pong i-check yung website. Localized weather information po. Like for example, sa Western Visayas, sobrang lakas ng ulan kagabi. No, na nagbaha, no, specifically in Bacolod. No. So doon po sa website namin and sa app, makikita nyo po doon yung actual na observation, no, nung different weather information. Siguro kunin ko rin po yung opportunity na to. Yung app na po na maglo-launch po kami ng bagong app, Okay. which is Okay. this October. Ang gagawin po namin, dadagdagan po namin siya ng features, but one of the features na
I think I'm very excited about, narinig po kita kanina, sabi niyo, mag-selfie na lang sila dun sa baha. And, Oo. pero ang gawing ebidensya. Yes. Kasi baka di sila kasi yung ibang lugar sa medyo may liwanag naman. May sikat naman ng araw. Bakit ikaw lang yung binaha, yung mga ganun. po. So ang gagawin po namin doon sa bagong app natin when we launch it in October, para po siyang ways na you can actually chat to someone na, let's say, pupunta ka ng north of Metro Manila, pwede kang makichat sa kanila na baha dyan. Dito. And they can actually post actual pictures that you can actually see. Okay. No? And therefore, you will be aware kung gaano ka, let's say in your example, gaano kalaki yung baha sa Santa Mesa kaninang umaga. Okay, may message dito. Hello from Guam, galing kay Raquel or Rachel ba? Paano babasahin yan? Marasigan Cruz. Hello, Idol Sir Jojo, Zondria Francielo. Ayan. Nakikinig at nanonood. Speaking of yung sinabi mo kanina na nasa Bacolod City, walang pasok. Sila lang yung walang pasok ata ngayon Yung Bacolod City, Negros Occidental nga dahil dito sa possible malakas na mga pag-ulan. Pero kung kayo po yung tatanungin, sir, yung kahandaan po ng mga Pilipino, kasi halos sa taon-taon na lang, kung may mga bagyo or epekto ng habagat, meron talagang mga casualties, merong mga landslides, meron pa rin mga nasisirang mga bahay. So, ibig sabihin nun, hindi ba nila alam na yung area na yan, flood prone? Parang, nasa na tayo dun sa level ng preparation natin, kahandaan natin. Parang, meron ba kayong nakikitang pagbabago o parang kultural na natin ng mga Pilipina dito na ako nakatira, dito na ako mamamatay, o bakit niyo ako pinapaalis dito, matagal na kami, hindi naman kami binabaha, ilang dekada na, tapos bigla na lang binaha yung lugar. Ang personal opinion ko po dyan, sa tingin ko po, as a people, dapat po we become more aware. Alam naman po natin na ako po ay taga Batangas, at dati po, hindi rin naman po kami dinadat na ng ganong kalalakas na bagyo. But nag-iiba po yung landscape and nag-iiba po yung conditions. I think as a people, dapat po tayong mas maging aware dun sa weather. I think it goes globally po. Marami rin naman pong nationalities na doon din po yung direction. So, and I think that's where Aboitiz comes in, na to be a part of that continuous education for the Filipino people. Yung mga LGU maisingit ko lang ito kasi napag-uusapan na rin yung mga ganyan. Kasi ako, medyo matagal-tagal din tayo, na-assign din tayo sa field dati, and sa mga LGUs, meron yung government natin, particularly yung Mines and Geosciences Bureau, meron silang inilalabas na mga geohazard map. Ano yung mga lugar na flood prone, o di kaya landslide prone na area, na ilatag na yan, na ibigay niyan sa mga LGU, pero parang wala pa rin meron pa rin mga insidente ng mga tuwing mga sino ba talaga yung may talaga bang kulang lang sa political power? Ano po yung masasabi nyo rito? Sa tingin kasi dagdag ko lang, may singit ko lang dahil yung programa ng pamahalaan, tuloy-tuloy yung sasabi natin, meron tayong mga technology, pero yun nga, parang hindi magiging effective pa rin yung technology natin kung yung taga-implement nung mga dapat gawin, parang dinidisregard nila. Okay. Sa akin po, the reason why, ang isa pong dahilan kaya hindi natin ma-execute yung mga plans natin, I think we have we have one of the best disaster managers in the world. Nakakausap ko po sila, and I know that alam nila yung ginagawa nila, but I think yung kakulangan po sa information. Sa ngayon po kasi, iba't iba pong agencies or iba't ibang organizations yung may hawak ng iba't ibang information. Wala pong isang platform na nandoon lahat ng information. So for example, meron pong landslide prone, pero yung landslide prone na yon, areas would be gaano kalakas na ulan bago siya mag-landslide. Magkaiba po yung humahawak ng information doon sa ulan, and whoever is handling yung geohazard mapping. So, sa tingin ko po, at some point, katulad po ng ibang bansa, dapat po mayroon talagang isang agency that gathers all the information, whether weather, geohazard maps, floods, and lahat po ng related sa disaster. So I think it all begins, mag-umpisa po siya sa isang agency na naghahawak ng lahat ng information. So, speaking of agency, may pinopropose ngayon. Yes. Kung alam mo, DDR ba yun? DRD or yes, DDR na yes. Department of Disaster Resilience. Anong masasabi nyo rito?
I think it's a very good first step, no? Napakaganda po niya na our government actually is taking steps, no? So it's a very good first step. I think the more important step though is actually to get all the information. Dapat po i-arm natin yung agency na yan so that they could do their function well. Mas maganda na parang isahin na lang yung tagapagbigay ng information regarding weather tsaka yung yung tumutulong sa disaster response. Sang-ayon po kayo doon or doon po sa execution, marami pong permutations na maraming ways para gawin, no? But ang sinasabi ko lang po, at least doon sa source of information, dapat po siyang i-manage very clearly. And hindi po natin siya pwedeng tingnan independently na weather lang, hindi natin siya pwedeng tingnan independently na geohazard maps lang, no? So there has to be a comprehensive platform. Oo, kasi kung ako yung isang ordinaryong tao, gusto kong makita na sa isang area, halimbawa application, nandun na lahat ng mga materials or mga source na dapat or mga information na dapat kong malaman. Din ako pupunta sa iba pang na mga application kasi gusto ko wala sila dito yung yung gaano kalakas yung hangin, yung mga ganyan. So mas maganda isahin na lang para hindi na maguluhan yung ating mga kababayan. Agree. So, ayan. Ano yung mga activities natin, sir? Ano nung klase itong mga activities? Okay. So, umpisa po doon sa foundation. Sa Weather Philippines Foundation, patuloy po yung coordination natin with DepEd. Almost every week, meron po tayong training sa mga teachers, especially sa countryside. So, offline we were talking about yung technology in the provinces, no. Dito po sa urban areas madali po because of the app and the website. Pero dun po sa probinsya, wala pong masyadong magandang internet access and smartphones. So nandun po naka-concentrate yung mga offline trainings namin. No? So pupunta po talaga kami sa different schools, no. Pati disaster managers kasama din po sa training namin. So yun po yun sa foundation. So weather solutions naman po. Patuloy po yung coordination namin sa different business entities. Okay. No, and we have very interesting projects from a lot of industries, no. And shinare ko sa inyo kanina yung partnership namin with the Call Center Association of the Philippines na kinukuha nila sa amin yung information ng weather, no. And kung alam nila na may bagyo, nira-route po nila yung calls nila. For example, may bagyo sa Cebu. Okay. They route their calls to Manila. No? And they anticipate maybe baka down yung telco, some of the agents hindi makakapasok. And therefore, nakakatulong sa business continuity nila. No? So, we're very excited to partner with them. Aside from the Red Cross and the other TV stations. Speaking of telco, sir, kasi kanina off-air, habang nagko-commercial, napag-usapan natin yung pag-disseminate ng information. And yung internet nowadays, isa na yan sa napakahalaga na teknolohiya or sistema para maipadala natin yung mga mensahe natin, no? Especially sa iba't ibang bahagi, iba't ibang sulok ng Pilipinas. Pero itong Pilipinas, meron tayong pinakamabilis sa pinakalas sa'yo, yung pinakamabagal na internet access, and we know na gaano kahalaga itong internet access. Natitingnan nyo ba ito na parang hindrance para yun nga yung pag-disseminate ng mahahalagang mga impormasyon lalo na sa mga far-flung areas? Okay. Well, actually, for now, hindi ko po siya tatawagin na hindrance kasi po, for one reason na yun pong disaster managers na I think may realization po kami na madali po talagang i-reach yung countryside, no? Okay. So ang ginawa namin is manage na lang po namin situation. So yung mga disaster managers sa mga LGUs, doon po kami nakikipag-coordinate mainly, at sila na lang po ang nakikipag-coordinate sa mga barangay, no? So in other words, even yung technology now, alam natin na pag bumagyo minsan nagda-down talaga yung ibang sites, and therefore hindi natin makausap yung ibang on the countryside, no? So meron po kaming pool of disaster managers and LGU personnel na nakikipag-coordinate sa amin in terms of severe weather. So doon po namin siya, ganun pong bagay namin siya minamanage. Dito naman po sa usapin ng mga dams and watersheds, ano naman po ang naitutulong or maitutulong ng weather solutions? Okay. Siguro yung sa dams and watersheds, isa lang po siya sa mga applications na kayang gawin ng weather solutions for different businesses. Ang pwede po namin gawin sa kanila is that because of our forecast, especially rainfall forecast, alam po nila yung amount of water na maiipon nila sa dam. So,
ngayon po na ma-manage nila ng mas mabuti yung water level. And kung meron po kaming 3-5 days and sometimes 7-day forecast, in fact yung ibang applications merong 45-day forecast. Mas maigi po yun para sa kanilang operations. And in return, marami po siyang benefits, no, tungkol po sa irrigation natin. Tama. And other ways that they could manage the dam So operations properly. isa rin sila sa inyong target na maging client yung mga nasa Meron po dams. kaming client ngayon, si SNAP po, yung one of the subsidiaries of Aboitiz. Meron po kaming, I think, 12 weather stations sa kanila. And we offer consultancy also to them. Alam nila kung kailan uulan at gaano kalakas ang ulan. Mahalaga yan, lalo na pag, kung maalala mo, Sir Jojo, sa lahat nating mga tagapakinig, yung panahon na tumama ulit yung El Nino sa ating bansa. So nakakatulong kayo mag-forecast, wala tayong tubig sa mga susunod na araw, walang mga ulan. So maghanda na kayo ng diyan, cloud seeding, parang mga ganyan, pwede kayo makatulong sa mga ganyan. Tama po. As long as alam po namin which area we're looking at, kasi kaya po nga namin mag-forecast ng even localized forecast, kaya po namin. Pwede po namin tulungan yung iba't ibang organization. Yung pagpapahalaga po sa weather forecast, pagtaya ng panahon, yung ng ating mga kababayan, yung buong Pilipinas as a whole, sa buong mundo, sa iba't ibang bansa, nasaan na po tayo, sir? Kung ikukumpara po natin yung pagpapahalaga dito po sa weather forecast, pagkuha ng mga information, uulan ba ngayon or may paki ba? I think worldwide challenge naman po talaga for people to be mindful of weather, I think, in their daily lives. Marami pong nationalities, no? Like yung example ko kanina is Japan. Sa Europe ganun din po, kasi po meron pong instances na if you're not aware at mainit sa umaga, hindi mo alam na pag-uuwi ka ng gabi below zero, and you could freeze to death, and that's in some countries. Baka kaya din po siguro sila mas mindful, sa atin kasi pag umulan lang, basa ka lang, parang hindi ka naman mamamatay or anything. So it's always been a challenge po, and it's a challenge worldwide. But I think dadating po yung point na hindi po natin, we will look at percentages, no? But to a certain degree, dapat po natin mag-prepare. Pagka ang weather forecast tells us something, no? And nangyari din po even sa states, no? They're very advanced in weather forecasting. And they have weather stations almost in every block, no? Sa ibang mga cities. Nangyayari pa rin po sa kanila na minsan hindi rin nakikinig yung local communities nila. So maybe it's up to us, organizations like ito pong DZR and Aboitiz na tulungan po na ma-educate ang ating mga kababayan. Okay, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, marami nga yung mga bansa na labas po ng Pilipinas, iba't ibang bansa, pinapahalaga nila yung sa weather. Pero 'di ba mas lalo yung Pilipinas kasi nasa average 20 mga bagyo dumadalo sa atin every year. Pero yung meron pa mga buwan, 2, 3 sa isang buwan. May mga bansa, mga ka-partners, na ang bagyo natin na 2, 3 sa kanila buong taon na 'yon. Oo, correct. Pero handa sila sa mga yung weather forecast nila. Tama. So dapat lalo't siguro tayo dito sa bansa dahil yung factory ng bagyo nandito po, nasa tabi lang po natin dito sa Pacific Ocean. So talagang tayo yung isa sa mga dinadaanan talaga ng bagyo, at kailangan natin yung mga ganitong klase ng teknolohiya gaya ng sa inyo, sir, para at least tayo kahit nasa bahay tayo, alam natin yung weather natin, kasi malaki yung pwedeng epekto ng sama ng panahon. Kahit simpleng malakas na ulan lang yan, marami yan pwede. Traffic, di ba? Pwede yan mag-traffic. Pwede rin yan magkaroon ng aksidente, banggaan dahil medyo basa yung... At saka marami pang posibleng idulot. Kaya mas maganda itong mga ganitong klase ng teknolohiya talaga, kasi nakakatulong yan sa ating pang-araw-araw. Tama po. Sa ibang bansa po, maraming applications yung weather, For example, tourism. So
alam po natin na paghabagat season, dito sa western side ng Philippines, yung ulan at yung malalakas na ulan. So baka pag ganitong time, baka mas gusto mong mag-Bicol at saka okay. Oo, Aurora, tama. no? Kung magso-surfing ka dito sa Baler ka mag-surf, ano? Pero pag amihan season, na nandito naman sa eastern side yung malalakas na ulan at hangin, baka mas gusto mo magpalawan. Lipat ka sa may lipat ka kanlurang sa may bahagi. kanlurang. So mga ganun pong applications for weather. Yes. Okay. Sir Jojo, mensahe na yung mga services din Sure. na makakatulong sa kanilang pang-araw-araw. Sige. Siguro yung appeal ko po is please download our mobile app. It's called Weather Philippines, no? Nasa App Store po siya and nasa Google Play Store. It will provide you localized weather information at napakaganda po siyang tool, no? Kung whether estudyante po kayo or empleyado, para malaman niyo po yung localized forecast, no, po kung nasan po kayo. Meron din po kaming bagong app na ilo-launch by October, but for now it's a beautiful app, ano, yung and very useful app, yung Weather Philippines app. So Libre ba itong app na ito? libre po. Okay, ayan, maganda yan kasi pag libre tapos marami kang impormasyon na makukuha, sulit talaga yan. Maraming salamat Sir Jojo Marasigan, ang Vice President General Manager ng Weather Solutions. Kasama rin po sa studio natin si Ma'am Thet Misayas. Tama po ba? Tet lang, walang H. May H kasi kaya Thet. Okay, si Thet Misayas, Media Relations Manager ng Aboitiz Equity Ventures. Maraming salamat, sir. Ma'am, sa inyong pagpunta rito, inaway, nabigyan natin ng impormasyon yung ating mga kababayan. At speaking of kababayan, basahin lang natin itong mga mensahe. Aida Cruz Agahan, good luck. Galing naman kay Naily Dallas. So Dallas Naily, hi everyone watching from Canada. Hope to meet you all soon. Please greet my Pinoy friends, Neneng Marlene Bong and Ardo. Geraldine Garcia, sabi niya, approve. Si Roda Lanes, magandang hapon po. Watching from the OC in sunny California. Great job. Ayan. Mga fans niyo po ba ito, sir? Hindi ko po alam. Kasi Jojo Marasigan yan. Great job, Jojo. In-advertise ko po yung radio station. Okay. Ryan Stephen Marasigan, magandang umaga here at Cuenca, Batangas. Ayan. Taga Cuenca ka din. Ayan. Shane Marasigan. Ayan. Yung mga Marasigan clan na nakikinig at nanonood sa atin. Once again, maraming salamat Sir Jojo. Ma'am Tet, sa pagpunta nyo po rito. Naway, yun nga, maraming mga impormasyon. At download kayo ng kanilang application dahil makakatulong po yan, ha? 3 minuto na lang bago sumapit ang 10:00 ng umaga. Sa ngalan po ni Partner Vea Corpus, ako naman at Marvilando, maraming salamat sa inyong pakikinig. Good morning.